National Coalition for Revolutionary Government, hinirit ang tambalang Duterte-Duterte. CDC, 96% ng negosyo sa Clark, balik operasyon na. Save the Trees Coalition, aapela sa pamumutol ng 259 na puno sa Angeles City. Traffic enforcer sa siyudad ng San Fernando, armado ng body camera. At maliliit na negosyo sa Pilipinas, pinaka-naapektuhan ng pandemya. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Justin Dizon at ito ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Isinusulong noon ng National Coalition for Revolutionary Government ang federalismo. Pero ngayon ay iba na ang kanilang tono. Isinusulong ngayon ng grupo ang tambalang Duterte-Duterte para sa halalang 2022. Si Paulo G. Santos ang may balita. Kung sakali man na mahina nga si Bongbong Marcos, kukumbinsihin namin ulit ang ating presidente na mag-vice po at bilang maging advisor ni Sara Duterte. Ito ang pahayag ni Angeles City Councilor Joseph P.G. Ponce na miyembro ng National People's Coalition for Revolutionary Government Towards Federalism. Sinabi rin niya na malapit siya sa mga kaalyado ng Pangulong Rodrigo Duterte na nagtutulak sa tambalan ng mag-ama para sa 2022 national election. Matatandang nitong nakarang linggo ay inilahad din ng ilang taga-suporta ng revolutionary government sa Pangasinan ang Duterte-Duterte. Ang pagsusulong ng tambalan ay kasunod ng pahayag ni Davao Mayor Sara Duterte na hindi siya tatakbo sa posisyon ng pagkapangulo. Sa panayam ng CLTV News kay Councilor Ponce at sa kanilang spokesperson na si Attorney Francisco Arlin Buwan Jr., kumpiyansa umano silang maitutuloy ng mag-amang Duterte ang federal form of government na isinusulong ng grupong National Coalition for Revolutionary Government. Remember, ang recent survey po, si Presidente Digong is enjoying a 91% acceptability rating. So, ang 91% na yan speaks well of the majority of the Filipinos that they support the advocacies of the President. Nilinaw ng grupo na hindi sila isang political party, ngunit sa mahabang panahon umano sa kanilang panawagan para isulong ang federalismo sa bansa, ay nakakalap na raw sila ng 3 milyong campaign signature para dito. Kagaya ng sinabi ko, hindi po extension ng ating Pangulong Duterte, no? Itong sinusulong nating revolutionary government. Ngayon, ayon sa aming pagsusuri, si Mayor Inday ang magpapatuloy sa mga advokasya ng kanyang tatay, no? Ngayon, ang unang nasa isipan namin, ang magiging vice niya ay si Bongbong Marcos. But ayon kay Secretary Panelo, kung sakali lang na mahina sa survey sa vice presidential si Bongbong Marcos, kukonbinsihin na lang namin si Mayor Digong. Magiging malawakan daw ang kanilang magiging kampanya sa tambalang Duterte-Duterte at isusulong nila ang revolutionary government. Sa katunayan, gagawin daw ng grupo ang 2 araw na interfaith rally sa Mendiola itong darating na 21 hanggang 22 ng buwang kasalukuyan. Actually, Sige. itong February 21 and 22, it's an interfaith rally. Correct. Aming katakan, no? At ang mamumuno po nito walang masyadong high profile na personality. Samantala, duda naman ang constitutional lawyer at dating COMELEC chair na si Attorney Christian Monsod na maitutulak ng grupo ang revolutionary government dahil mismong ginagarantiya ng Pangulo at AFP ang pagrespeto sa konstitusyon. Alam nyo, minention yan ni President Duterte a few months ago. And sabi ng military, through Secretary Lorenzana and the Chief of Staff, is that a revolutionary government like that is outside the 4 corners of the Constitution, is in effect unconstitutional. And the military daw will not go along with unconstitutional solutions. Ayon pa kay Monsod, dapat maging maingat ang mga simpatizer ng administrasyon sa pagtulak ng tambalan ng mag-ama.
Alright, sabi nila baka ang gawin nila, si Sara siyang Vice President. Tapos pagtapos na ang eleksyon, magbibitaw na si Sara as President. Masyado namang halata yung game plan na yon. Pag tumakbo si Sara at si President Duterte ng President and Vice President, sa palagay ninyo, magpapaloko ba ang tao ng ganon? Samantala, sa naging sagot ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa tambalang Duterte sa 2022 national election, sinabi niyang sabik na umano ang Pangulong Duterte na tapusin ang kanyang termino. Is President Duterte interested in running for VP or any position in the 2022 elections? Ang pagkakaalam ko po, atat na si Presidente matapos ang kanyang termino at gusto na niyang umuwi dito sa Davao. No? So, yung Duterte tandem po na sinasabi ni Secretary Panelo, iyan po ay kanyang personal na opinion. Sa mga naunang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte ay nauna na niyang itinatuwa na hindi kinikilala ang grupo at mga taong nasa likod ng nagtutulak ng revolutionary government. Paulo G. Santos, CLTV News. Mga kabalen, sa iba pang mga balita, inaasahang magbabalik sigla na ang pagnenegosyo sa Clark, Pampanga. Ngayong nagbalik operasyon na ang mahigit 90% ng mga investor at locator sa loob ng Freeport. Narito ang detalye ng balitang yan. Balik operasyon na ang 96% o 1,209 businesses sa loob ng Clark matapos magpatupad ng lockdown dahil sa COVID-19 pandemic. Bago ipatupad ang enhanced community quarantine noong March 2020, mayroong 1,262 companies sa Clark at katumbas ito ng 132,000 workers. Nasa kalahati lamang ng mga kumpanya ang nagpatuloy ng operasyon hanggang sa second quarter ng 2020. At noong last quarter ng 2020, bumaba ang export revenue ng Clark sa $5.4 billion o 259.5 billion pesos kumpara sa kinita nitong nasa 8 billion pesos bago magpandemya. $3.6 billion o 173 billion pesos naman ang kinita ng Clark Freeport mula sa importation. Plano ng pamunuan ng CDC na palawakin pa ang mga lugar sa loob ng Freeport na mapagtatayuan ng negosyo. Isa sa mga tinututukan ng Clark Development Corporation ngayong taon ay ang informal settlers sa loob ng Freeport. Nakikipagdialogo na raw sila sa Mabalacat City Government para sa planong pagpapatayo ng relocation site. We have to clear up another patch of land where there are some informal settlers. Yan, minamadali rin namin yung paglipat ng ating mga informal settlers. When I made a courtesy call with Mayor Chris Garbo, that's one of the topics na natin. So yan ang isang tututukan ko din. Samantala, kahit nasa gitna ng pandemya, ilan sa mga top revenue contributors ng Clark ay mula sa hotel industry. Kabilang din sa nag-ambag sa kita ng Freeport ang manufacturing, real estate at food establishments. Ngayong 2021, inilunsad ng CDC ang kanilang post-pandemic strategy na Reset, Rebound, and Recover. Ito ay para muling pasiglahin ang pamumuhunan sa loob ng Clark. Rainiel Pawid, CLTV News. Ito ho mga kabalen, mga karehiyon, trending ho ngayon sa social media, mainit na usapin. Itong nakaambang pamumutol ng mahigit 250 puno dyan sa may Phil-Am Friendship Highway sa Angeles City. At ito ho, to be exact, 259 po ang bilang ng punong pinag-uusapan natin dyan na nakatakdang putulin nga once na lumabas yung permit. Pero ito, iaapila daw ng Save the Trees Coalition ang naging desisyon ng Regional Trial Court ng Angeles City kaugnay nga ng sinasabing pamumutol ng mga puno. At narito po ang report. Tuloy na ang pamumutol sa 259 na puno sa Angeles City matapos ipawalang bisa ng Regional Trial Court Branch 59 ang Temporary Environmental Protection Order. Ang planong pamumutol ng puno sa kahabaan ng Friendship Highway ay para bigyan daan ng road widening project ng DPWH papasok sa Clark Freeport. Deny din ang motion na inihain ng environmental group na Save the Trees Coalition para sa injunction ng Special Civil Action. Sa isinantabing Social Civil Action Injunction na inihain ng Save the Trees Coalition, ay sinasabi ng korte na nabigo ang complainants na mapatunayan na magiging epekto ng pamumutol ng puno sa kalikasan at sa publiko. Hindi na rin umano saklaw ng Social Civil Action ang implementasyon ng batas at regulasyon sa usapin ng road widening. Sa 88-page decision ng RTC, napatunayan ng korte na valid ang Environmental Clearance Certificate at 2 cutting permits para sa road widening project ng DPWH. 3
Taong 2012 nang pigilan ng Save the Trees Coalition ang pagputol sa 486 na puno sa Barangay Santo Domingo, Angeles City hanggang sa Barangay Mabiga sa Mabalacat City. Kaya naman hindi pa rin umano susuko ang grupo at iaapelang muli ang naging hatol ng korte. Samantala dahil sa kakulangan ng pondo upang ipagpatuloy ang apela sa korte, napilitang magtinda ng face mask ang grupo. Sa halagang 250 pesos bawat Save the Trees mask ay mapupunta para sa panggugol ng environmentalist group para sa mga susunod na hakbang para isalba ang mga nalalabing puno sa Friendship Highway. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, implementasyon ng Child Car Seat Law, suspendido. Marumi at mabahong tubig, inirereklamo ng Homeowners Association sa isang village sa City of San Fernando. Yan at marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV News. Ito mga kabalen, mga karehiyon, isa pang maugong na usapin. At itong para sa makinig ho kayo para sa mga kababayan nating may sariling sasakyan at gayon na rin dun sa mga may anak. Ano? Ito ikaugnay ng kontrobersyal na Child Car Seat Law. Namuro na ang Land Transportation Office o LTO sa pagpuna ng mga motorista sa pagbalangkas ng implementing rules and regulations sa tinaguriang Child Car Seat Law. At dahil sa hindi resonableng pagpapaliwanag ng mga teknikalidad ng batas, binawi ng DOTR-LTO ang implementasyon nito, kabilang na rin ang pagpapataw ng penalty. Narito ang report. Binawi ni LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante ang implementasyon ng Republic Act 11229 o ang tinatawag na Child Safety in Motor Vehicles Act. Iyon ay kasunod ng mainit na pagbatikos ng maraming motorista at netizen sa hindi maayos na reglamento ng implementing rules and regulation nito na nag-uubliga sa mga motorista na paggamit ng car seats ng mga kabataang nasa below 12 years old. Palawak pa natin ang kaalaman ng madla at kung sakaling may makikita pong lumalabag dito, pinapaalalahanan lang. Ang hulihan, hindi pa i-impose yung mga penalties, yung mga fines. Ang anunsyong ito ay kasunod ng komprontasyon sa isang opisyal ng LTO na nagawang magbigay ng baluktot na katwiran sa pagtatanong sa kanya kung papaano uupo ang mga batang matangkad at hindi akma na sumakay sa child seat. Ibig ko lang po sanang sabihin na totoo po na lathala na nasabi sa social media, sa pahayagan, sa regular media, yung pagkakamali ng isang opisyal ng LTO. At inamin po niya na hindi po na tutugma sa sitwasyon yung nabigkas niya on the air. Kaya po siya po ay nag-offer ng humihingi po ng apology. Samantala, sa naging panayam ng CLTV News sa pinuno ng City of San Fernando Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO na sila ring binibigyan ng kapangyarihan ng LTO para sa enforcement ng batas. Ayon kay Louie Clemente, sila rin umano mismo ay nangangapa sa hindi malinaw na guidelines ng Land Transportation Office. Kahit hindi suspindiin ng LTO ang implementasyon ng Child Seat Law, ay hindi rin nila ito maipatutupad sa lungsod ng San Fernando. Actually po, hindi pa po ako nagbigay ng instruction sa aming mga enforcer dahil meron pa hong mga paglilinaw doon sa batas. Kami po ay hindi gagalaw, hindi pa rin kami manguhuli. Kabilang sa mga pinuna ng publiko sa implementasyon ng Car Child Seat Law ay ang espasyo na malilimitahan sa isang behikulo. At ito'y hindi lamang sa mga private motor vehicle owner, kundi maging sa mga public utility vehicle. Hirit din ng ilang motorista, wrong timing ang implementasyon ng batas, lalo na ngayong panahon ng pandemya na ito'y siguradong dagdag sa gastusin ng mga motorista. Samantala, depensa naman ng DOTR-LTO na ito umano'y pinag-isipang mabuti at dumaan sa konsultasyon.
linawin lang po muna natin na yung Child Safety po in Motor Vehicles Act ay isa pong legislated and approved law na pinasa po ng Congress at pinirmahan po yan ni President Duterte noong February 22, 2019. Paulo G. Santos, CLTV News. Ito, kaugnay pa rin ng mga motorista para sa mga reckless driver dyan sa San Fernando. Mag-ingat na ho kayo at dahil hindi malayong mahuli kayo. May body camera na kasi ang mga traffic enforcers sa siyudad San Fernando, Pampanga. Ito umano ang pantapat sa mga nakakabangga ng mga enforcer ng batas trapiko sa mga motoristang gustong magpalusot sa kanilang paglabag sa batas. Alamin natin ang detalye na balitang yan sa ulat na ito. Watch out mga kabalen na motorista! Hindi na lamang pito ang sandata ng mga enforcer ng Traffic Management Division ng City of San Fernando Government para sa mga traffic violators. Kapuna-puna ang tikas at tindig nila ngayon sa paghahabol ng mga pasaway sa kalsada. Hindi sa tulin ng kanilang motorsiklo, kundi ang huli cam ng kanilang body cam. Ginagamit po namin to upang maiwasan ang pag-iisip ng ibang tao sa amin na sa amin nagmumula ang away, lalo na ang tensyon sa paghuhuli, sir. 1080p umano ang resolusyon ng body cam at maging ang audio quality ay panalo rin dahil sagip pati ang pakikipagdialogo ng mga enforcer sa motorista. Tugon-an nila ito sa hirap ng kalagayan ng mga enforcer na kung minsay nababash pati sa social media dahil sila'y binabansagang brusko sa panghuhuli. At ang pinakamasaklap ay tawagin pang buwaya sa kalsada. Halos titira kami sa social media, kami daw ang mga arogante. Mas maganda po, nagkaroon kami ng body cam para mapatunayan namin sa kanila na hindi kami abusado sa daan, hindi kami arogante, sir. Ayon sa pinuno ng CPOSCO na si Louie Clemente, sa unang quarter ng taon ay nasa higit 14 pa lamang ang kanilang naarmasan na body camera. Karoon mo kami ng initial na procurement ng 14 na body-worn camera units. Pero meron pa ho kami naka-pipeline within this first quarter up to the second quarter of the year na additional 30 units. And eventually we are targeting na lahat po ng 120 strong personnel po ng POSCO ay magkaroon ho ng individual body-worn cameras. Kada unit umano nito ay hindi bababa sa halagang 40,000 piso na may kakayanang magbato ng video footage sa Traffic Control Monitoring o C3. Pag ho talaga full implementation na real time na po siyang may kukonek po sa aming C3 na kung saan kung sakasakaling magagamit habang ginagamit po ito, in real time po na nakikita sa C3 yung interaction between the enforcer at saka po ng kung sino man po yung ma-apprehend or makakausap sa daan ng ating mga tauhan. 18,000 motorista ang nahuli ng CPOSCO na traffic violators sa buong taon ng 2020. Numero 1 umano rito ay motorcycle rider na walang helmet, illegal parking na may kasong obstruction, at ang mga motorista na nahuhuli na walang lisensya. Paulo G. Santos, CLTV News. At sa iba pang mga balita, dumaraing ang karamihan sa mga homeowners ng Pilar Village sa siyudad San Fernando, Pampanga. Ang kanila kasing supply ng tubig halos hindi na mapakinabangan dahil sa dumi at masangsang na amoy. Si Reniel Pawid po ang tumutok sa balitang yan. Aburido at nag-aalala ang padre de pamilya na si Jomar mula sa Pilar Village sa siyudad San Fernando. Ang supply kasi ng tubig sa kanilang subdivision bukod sa marumi ay hindi pa kaaya-aya ang amoy. Lalabas po sa tubig namin, putik po na may kasamang buhangin. Tapos po kung hindi naman po yon, amoy chlorine. Kahit nadagdag sa gastusin, bumibili na lamang ng purified water si Jomar para sa pangluto at paglilinis ng bote ng gatas ng kanyang anak. Hindi man niya kayang isakripisyo ang kalusugan ng kanyang pamilya. Yung siri ng amoy na naaamoy ng mga bata, pagtapon ng tubig sa sahig, naaamoy. Hindi man nakikita ang diferensya ngayon, pero sa pagtanda nila, mayroon epekto yan. Reklamo naman ng isa pang residenteng si Tonet Orejas, outdated o luma na raw ang water pipes ng Pilar Waterworks Corporation o PWC.
dahilan kung bakit marumi na ang supply ng kanilang tubig. Ang PWC ang sariling water service provider ng buong village na may 700 homeowners. Ang distribution line sa Pilar Village ay nananatiling asbestos, na ngayon ay isa ng ban element. 3 taon na rin ang magtaas ang water rate sa buong Pilar Village. Mula sa 220 pesos per cubic meter, umakyat ito sa 280 pesos per cubic meter. Ang karagdagang water fee ay para raw sa development ng water system sa village. Pumayag ang Homeowners Association on the basis na anumang kitain niya, ibalik niya sa homeowners in the form of projects improving the water system. Wala naman kaming nakikita kung anong mga binabago nila. Hindi namin alam kung may binago na sila o kung may inayos na sila. Samantala, nakatakda namang magpadala ng sulat si Pilar Village Homeowners Association President Rene Lacsa sa Pilar Waterworks Corporation ngayong linggo. Nabanggit niya na rin umano ito sa PWC subalit wala pa itong tugon hinggil sa issue. Ready na, including the covering letter of that, no? Naka-ready na siya, hinintay lang namin for i-submit na sa PWC. Pero that was addressed to NWRB. Okay. Target date natin, sir, na may pasa? Within this week or next week? This week siguro, within this week. Umaasa ang mga homeowner na sa lalong madaling panahon ay matutugunan ang kanilang problema sa tubig. Sa panahon ng pandemya kung kailan doble ingat ang lahat sa kanilang kalusugan, importante ang tubig para sa pagpapanatili ng kalinisan. Rainiel Pawid, CLTV News. At para king kakatamong atin kaming kay, may 10,000 lumang litrato, koleksyoning metong kamampangan, sinipantala rin kabalen, kaya pa magbalik ni CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga balita, lubos na naapektuhan ang mga maliliit na negosyo sa Pilipinas noong isailalim sa lockdown ang Luzon noong March 2020. Ayon nga sa pag-aaral ng Asian Development Bank, nangunang Pilipinas sa Southeast Asian region sa may pinakamaraming bilang ng MSME na nalugmok dahil sa pandemya. Narito ang detalye ng balitang yan. Nanguna ang Pilipinas sa bilang ng pinakamaraming micro, small and medium enterprises o MSMEs na tinamaan ng operasyon sa Southeast Asia, ayon sa survey ng Asian Development Bank o ADB noong 2020. 70.6% ng MSMEs sa Pilipinas ang instantly affected ng pandemya. Pangalawa ang Laos na may 61.1% na MSMEs na tinamaan at ikatlo ang Indonesia, 48.6%. Ayon sa research ng ADB, pangunahing problema ng mga MSME ang supply chain disruption kung saan napuputol ang paggalaw ng mga materyales, tao at maging ang mismong produkto. Nagkaroon din ng paghina sa foreign demands, contract cancellation at delay sa delivery ng produkto at serbisyo dahil sa hirap ng transportasyon. Ang negosyanteng si Jomar David ay isa lamang sa libo-libong small-time entrepreneur na namroblema noong lockdown, partikular sa transportasyon ng raw materials at ng kanyang produkto. Nagbebenta ng food products si David at pangunahing sangkap ng mga ito ang mga gulay at prutas na tanim ng mga katutubong aita. Yung naging isang problem ko noon, dahil yung transportation, wala, napakahirap. Pero tinulungan naman tayo ng mga ibang LGU para makipag-ugnayan sa kanila. Aniya, may mga pagkakataon daw na inabot ng 1 buwan bago maipadala sa customers ang kanyang produkto, bunsod ng kawalan ng transportasyon sa mga unang buwan ng pandemya. Naging problema ko nga, yung raw material. Hindi siya na kagad na i-deliver. It takes a month. Ayon sa pag-aaral ng ADB, hindi lang supply chain movement ang pinroblema ng mga small business owners, kundi maging ang paghina ng domestic demand sa iba't ibang industriya, gaya ng service, manufacturing at agriculture. 30% ng mga MSME sa Pilipinas ang nagsabing nabawasan ng domestic demand. Sa katunayan, halos walang sales at income ang mga ito noong buwan ng Marso, matapos ideklara ng gobyerno ang Luzon-wide lockdown.
Samantala, laking pasasalamat naman ni David na sa ilalim ng new normal, unti-unting nakakabangon ng maliit niyang negosyo kung saan katuwang niya ang mga magsasaka sa Pampanga. Abangan ang kwento ng simula at mga pagsubok na hinarap ni Jomar David bilang may-ari ng isang maliit na negosyo sa Business and Usual with Sonia P. Soto ngayong darating na Miyerkules alas 8 ng gabi. Tumutok din sa live simulcast ng programa sa aming official Facebook accounts. Ito para sa mga negosyante rin dyan, makinig ho kayo. May payo ang isang leader negosyante dito sa Pampanga. Dapat na raw palakasin ng mga kumpanya ang kanilang digitalization para maging future ready. Sa pag-aaral kasi ng World Bank, lumilitaw na lalong lumakas ang digitalization sa buong mundo dahil sa dami ng digital banking, e-commerce at online payment transaction noong magsimula ang pandemya. Narito ang detalye ng balitang yan. Panahon na para mag-adapt sa mabilis na digitalization ang lahat ng negosyo mula sa iba't ibang industriya. Ito ang payo ni Teresa David Carlos, ang CEO and President ng Bank of Florida Incorporated na isa sa mga pinakamalaking rural bank sa bansa. Aniya kabilang sa pagiging future-ready ng mga negosyo ang pagsabay sa digital age. Isa sa top investments ng BOF, largest investment is IT. Because that's the way to go now, no? With our new normal and tapos ang pinakamalaking OPEX operating expense namin sa IT din. So that's how we would like to adopt to the new technology. Kung hindi, mapag-iiwanan ka talaga. Naging malaking dahilan daw ang pandemya para higit na palakasin ng mga kumpanya ang kanilang digital systems upang maibigay sa kanilang mga kliyente ang mga produkto at serbisyo nila. Ayon sa pag-aaral ng World Bank, malinaw na lumakas ang digitalization sa pamamagitan ng digital banking, e-commerce at online bills payment noong kasagsagan ng lockdown sa bansa dahil sa COVID-19. 45 days pagkatapos ng Luzon-wide quarantine, nabawasan ang mga cash withdrawal at check clearing transactions sa mga bangko. There are quite a lot of other institutions now. If you are a rural bank and if you don't offer such product, matatapos ang listahan nila. Yeah. So, kaya talagang you have to adjust your bank into this new age, into technology. Kung hindi, you'll really be left behind. At dahil sa restrictions bunsod ng pandemya, kailangan daw makapag-operate ng mga negosyo nang hindi masyadong dumedepende sa face-to-face transaction. At dapat ring magtuloy-tuloy ang digitalization ng company operations sa kabila ng pagdating ng bakuna. Dito na pumapasok ang digital economy na ayon sa World Bank, dapat ng paghandaan ng lahat lalo na ng mga nasa pribadong sektor at ng gobyerno. Marami raw kasi sa economic activities ay gagamit na ng digitized data at dadaan na sa digital platforms. Sa Pilipinas, halimbawa, marami na ring mga negosyong gumagamit ng social media platform na Facebook upang i-promote at ibenta ang kanilang mga produkto, lalo na ang mga SMEs. Maraming empleyado rin ang hanggang ngayon nasa work-from-home setup pa rin. Pero paalala ng World Bank, dapat kasabay ng digitalization ng mga negosyo ang malawakang development ng information and communications technology, particular sa payment systems dito sa bansa. Antabayanan ng talakayan ni award-winning businesswoman Mrs. Teresa David Carlos at ni KBP Golden Dove awardee Miss Sonia P. Soto sa Business and Usual ngayong darating na Miyerkules alas 8 ng gabi. Maaari ring tumutok sa aming official Facebook accounts para sa live simulcast ng programa. Yun, no? Oo nga naman, lesser contact na, lalo na ngayon, pag namimili tayo, madalas yung mga kakilala natin dyan, panayang add to cart, at panayang online payment. At maganda naman na makasabay nga at dapat nga naman makasabay ang ating mga negosyo, dyan sa tinatawag na pagiging future ready dahil dito na nga papunta yung trend ng ekonomiya ngayon. Para king katamong atin kaming K. Kabalen, mahilig ko bang mangolekta? Nanula mo rin kaya kayong collection, Ini baka buriyang pakibaluan ng metong tamong kabalen na miras king may gitapulong 1,000 piraso daring lumang letrato rin kayang collection. Tawya po mabalakat ini alang aliwan ng alii Alex Del Rosario Castro. Yan mo naman ng ating metong kareng peka maragula collection na ring letrato daring Carnival Queens. Lawentala rin kayang collection, kayang balita ng Jenna Lumbang Parungaw.
Nung metong kareng mahilig kareng lumang letrato, paniguradong may kasundo kayo ning metong kareng kaya katamong kabalen at ubong syudad Mabalacat, i Alex Del Rosario Castro. Kilub ning aduang dekada, kailiga na nakasing pa mangolektang old photos, lakwas deng tungkol king Pampanga. King salukuyan, mamabot na lakeng migit kumulang 10,000 din kayang matuwang letrato. Organize la rin, pati antimo per towns, per antimo rin personalities, religious personalities, politicians, town events, makanya. Keraklan ka rin kayang ati po na letrato apin ding Carnival Queens, mamabot na kayang 4,500 pieces. Metong ka rin biggest collections king bansa. Kalupad na rin old photos ning pekamumunang Kapampangan Carnival Queen ay Socorro Borsena Henson. Buri yung abalo nung makanano nala kolekta dete, o ni ing kayang diskarte. Libot ko kareng lumang balede kasi king Mabalacat kakilala din naman yung pamilya ako na ako man lupang gangster. So maningkay sabihan ko karel ating ko pong letrato makanya na alam mayari ko pong lawen. The rest naman sometimes hakaki ko la kareng antique shop antique dealer king San Fernando o-offer daw ako. So makanyang deng letrato na kanong areti ing ginising king kayang kapanamdaman apag masabalan niya yung kulturang Kapampangan, partikular deng istorya king gulot dareng balang letrato. Ngeni, labing adwang banwa ning tatalakad antimong consultant ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Deng kayang blogs agagawan ampong artikulo na alus at na king ana maaralan, halos tungkol la king kulturang Kapampangan. Patsema o homesick ko. Mumunta ako ka rin flea market na patsating kung kita Philippine photo, Pampanga photo. Yan. O niyang minuli ko, may interesado na ako kanita king local history. Baluan niya ing mabilog istorya ning kaya katamong kabalen na Certified K, king programang ating kaming K balang Webis, king bayo ng oras niti, 8:00 ning bengi. Diyan Alumbang Parungaw, CLTV News. At yan ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa karagdagang update, i-like and follow niyo po kami sa aming mga social media pages. Sa Facebook po at CLTV36 News and at CLTV36 Official. Meron din ho tayong Twitter at CLTV36 and at CLTV36 Official naman sa Instagram. Mga kabalan, pwede niyo rin kong balikan ang inyong mga na-miss na episode ng inyong paboritong CLTV36 sa YouTube at CLTV36 Official at maging sa ating website www.cltv36.tv. Sa ngalan ho ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako ho si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Magandang gabi po.